Magkakaroon ng dagdag sahod ang mga minimum wage earners at kasambahay sa Eastern Visayas matapos ipalabas ang Wage Order No. RB8-25 at RB8-6. Sa ilalim ng bagong mandato, 35 pesos ang kabuuang umento para sa mga manggagawa sa pribadong sektor. Ipapatupad ito sa dalawang tranche, 17 pesos simula ngayong araw at karagdagang 18 pesos sa June 1, 2026. Kapag ganap na naipatupad, aakyat sa 440 pesos ang minimum wage para sa sektor ng agrikultura at small-scale establishments, habang magiging 470 pesos naman para sa non-agriculture at mas malalaking negosyo. Samantala, itinakda rin sa Wage Order RB8-6 ang bagong sahod para sa mga kasambahay. 6,400 pesos sa chartered cities at first-class municipalities at 5,800 pesos naman sa ibang munisipalidad. Saklaw nito ang lahat ng kasambahay, stay in man o stay out. Ayon naman kay Attorney Dax B, Regional Director ng Duli 8, ang umento ay resulta ng pagsusuri ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa ekonomikong kalagayan ng rehiyon alinsunod sa Republic Act No. 6727 o Wage Rationalization Act. Hinihikayat naman ng Dole ang lahat ng employers na mahigpit na sumunod sa mandato upang maiwasan ang anumang penalties at para matiyak ang tamang benepisyo ng mga manggagawa sa rehiyon. So under Wage Order number 25, meron ho tayong 35 peso daily minimum wage increase for minimum wage earners in the public sectors to be implemented in 2 tranches. First tranche, 17 pesos, which will become effective upon the effectivity of this wage order on December 8 sa Lunes ho. And the second tranche, which is 18 pesos, will become effective starting June 1, 2026. Ang pakikipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Attorney Dax B, Regional Director ng Department of Labor and Employment, Region 8. At yan ang ulat mula dito sa pila ng Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Sheila Ansho. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo.